Magandang gabi sa inyong lahat, mga kinikiliw kong tagapakinig. Narito na naman po tayo para sa isang kwento ng kababalagan at katatakutan. Ang nagbahagi ng tampok nating kwento para sa pagkakataong ito ay isa rin nating tagapakinig na nagpakilalang si Hernan. Isa siyang OFW at nakahiligan na rin niya ang pakikinig sa ating programa. Ang ibinahagi niya sa atin ay karanasan mismo ng kanyang tsuhi na si Karding. Noon kasi sa probinsya nila ay may kahirapan talaga ang pamumuhay. Kaya kung kani-kanino siya sumasama para lang makapagtrabaho. At wala siyang pinipiling gawain. Kahit mahirap, ay pinapasukan niya kumita lamang ng pera. May isang anak na kasi sila noon ni Jocelyn at ayaw ni Karding na may masabi ang mga biyanan niya sa kanya. Lalo pa nga. At ayaw talaga ng mga ito kay Karding. Hindi sila boto na siya ang mapangasawa ng kanilang anak. Dahil nga sa mahirap lang ito. Marami pa naman ang nagkakandara pa nun sa kanilang anak sa panliligaw. Na ang ilan pa nga sa mga manliligaw nito ay talagang may sinasabi sa buhay. Kaya gano'n na lang ang pagpupursige ni Karding noon. Umasa siyang baka sakali ay magbago ang tingin ng kanyang mga biyanan at partidos ng asawa kapag nakita nila ang pagsusumikap niya. Minsan ay nayaya siyang muli ng isang kaibigan doon sa ibang bayan para magtrabaho. Hindi naman iyon pinalampas ni Karding at sumama nga ito sa kanyang kaibigan. Malayo ang pinuntahan nila. Halos buong araw nga silang bumiyahe ng pagkakataon na yon. At iyon din yung unang pagkakataon na nakapunta si Karding doon sa lugar. Kaya nakadama siya ng kaunting kagalakan dahil sa may narating na naman siyang bagong bayan. Pero medyo nagulat si Karding ang pagkatapos nila bumaba mula sa jeep ay naglakad naman sila at may kalayuan pa ang kanilang nilakad mula doon sa kalsada kung saan sila bumaba. Ang buong akala niya kasi ay doon na lang malapit yung pagtatrabahuan nila, pero malayo pa ang kanilang nilakad. Halos isang oras din na lakaran bago nila narating yung lugar kung saan sila gagawa. Doon ay nalaman ni Karding na bakod pala ang kanilang gagawin at malawak yung lupa na kanilang papadiran. Dalawa lang silang magtatrabaho at mayroon namang isang maliit na kubo doon kung saan sila tutuloy. Sinabi nung may-ari na siyang nagpapagawa na magpapadeliver na siya ng mga materyales sa kinabukasan at maaari na silang magumpisa. Na agad namang sinang-ayunan ni Karding at ng kaibigan nitong si Jose. Sinabihan sila ng may-ari na magpahinga na lang muna dahil siguradong pagod pa sila sa biyahe. At maya-maya lang ay nagpaalam na ito sa kanila. Mula doon sa kubo kung saan sila matutulog ay mga 10 minuto ang layo ng bahay nito. Pagpasok nilang magkaibigan sa loob ng kubo ay napansin nilang mayroon na doong isang sakong bigas at may nakataling manok sa silong. Nasabi nung nagpapagawa sa kanila ay kanila na lang katayin
upang may maiulam. Napansin kagad ni Carding na mukha namang mabait yung magiging amo nila. Kaya natuwa siya dahil sabi ng kaibigan niya ay libre silang lahat doon. Naisip ni Carding na malaki ang maitatabi niya mula sa kanyang sweldo. Pero ang hindi niya alam ay mabilis ding magbabago ang lahat. Dahil kinagabihan noon ay may napansin kagad siyang kakaiba. Kasalukuyan sila noong naglalaro ng baraha. Iyon ang pinakalibangan nila habang nagpapaantok. Nang marinig nilang magkaibigan yung malakas na pagbagsak sa bubungan ng kinaroroonan nilang kubo. Kaya mabilis nga silang napatingalang dalawa. Nagtaka silang magkaibigan sa kung ano kaya yung bumagsak na yon sa bubong. Ang ginawa naman ng kaibigan ni Carding na si Jose ay bigla niyang hinipan yung lampara na nasa malapit. At ganun din ang ginawa ni Carding sa isa pang lampara na naroon naman sa may lutuan. Biglang dumilim sa loob ng kubo. Kaya nangangapa si Carding nang bumalik doon sa kinaroroonan ng kanyang kaibigang si Jose. Nakiramdam silang pareho at kapwa hindi nagsalita. Hanggang sa bigla nilang narinig yung pagkaluskos doon sa itaas. Para yung isang manok na kumakahig. Pero mas marahan nga lang. Kaya dahil doon ay hindi nila inalis na magkaibigan yung kanilang pagkakatitig doon. Parang nasabik silang malaman kung ano talaga yung nasa bubungan. Pero nagulat silang pareho nang bigla na lang may pumula doon sa itaas. Para yung dalawang bagay na nagbabaga. Kitang-kita nila iyon dahil sa balot ng kadiliman ang buong paligid. Na nang makita nilang dalawa yon ay kinutuban na sila ng hindi maganda at talagang nahintakutan. Pagkat parang alam na nila pareho kung ano ang nasa bubungan. Kaya mabilis na kinuha ni Jose yung flashlight na nasa bag at kanya iyong binuksan. At agad niya iyong itinutok doon sa nagbabagang mga mata na bigla namang umiwas nang ito ay masilaw. Sinamantala nilang magkaibigan yung pagkakataon at kinuha yung mga natirang kawayan na nasa gilid dun sa tabi ng dingding. Hindi sila nag-uusap pero nagkakaunawaan silang dalawa. Nakatingin pa rin sila pareho doon sa bubong dahil nararamdaman pa rin nila iyon doon. Hanggang sa narinig nilang may biglang tumalon mula sa itaas. At matapos iyon ay nakarinig sila ng isang pusa na nang kanilang pakiramdaman iyon ay tila nagpapalipat-lipat ng pwesto. Nagpapaikot-ikot iyon sa palibot ng bahay. Kaya gumit na silang magkaibigan doon sa kubo. Na 3 lang ang bahagi ng nasabing maliit na bahay. Yung tulugan nila na nakaangat ng bagya sa lupa ang pinakasahig. Yung kainan na kung saan mayroong katamtamang laki ng mesa at yung lutuan at lababo. Naisipan nilang gumit na dahil hindi maganda ang kutob nila dun sa pusa na lumilika ng nakakakilabot na tunog ng mga sandaling iyon habang nagpapaikot-ikot. Naging malikot ang kanilang mga mata habang iniilawan nila yung bawat bahagi ng kubo. Hanggang sa bigla na lang lumitaw yung pusa doon sa siwang sa may itaas ng lutuan. Kaya nagulat silang magkaibigan
Isa iyong malaking pusa. Napaatras silang dalawa doon sa may pinto. At nang kanila iyong ilawang muli, ay napahiyaw ng todo si Jose dahil sa matinding pagkagulat. Dahil ang nakita na nilang gumagapang sa may lupa ay isa ng tao na may mahabang buhok at basa ang buong katawan ng langis. Nakakasulaso ang amoy nito. Kahit natatakot ay tinutok nilang dalawa yung hawak nilang kawayan doon sa aswang. Kung kaya natigilan nito at hindi na itinuloy pa ang paglapit sa kanila. At nang mag-angat ito ng kanyang ulo ay wala ngang duda na ito rin yung nasa bubungan, dahil sa mapupulang mga mata nito na nagbabaga. At nakita din nila yung kaibahan ng mga ngipin nito nang ito ay umangil na parang pusa sa kanila. Nahigit na matulis yung mga taglay na pangil nito kaysa sa karaniwang tao. At ang kapal ng kanyang mga kilay na halos magpang-abot na. Dahan-dahan itong gumalaw sa magkabila na para bang umahanap pa rin ng tiyempo upang umatake. Pero sinusundan naman ito nila Carding ng hawak nilang kawayan, hanggang sa bigla na lang itong pumasok sa kanilang tulugan at doon dumaan sa may bintana palabas, na dahil doon ay nasira ang sara nito dahil sa pwersahang ginawa ng aswang. Nang hindi na nila ito makita ay doon pa lang sila nakapagsalitang magkaibigan. Hindi sila makapaniwalang dalawa na nangyari ang mga bagay na yon sa kanila, pagkat hindi nila inaasahan na kanila talaga iyong mararanasan. Bagaman sa probinsya nila ay laganap naman talaga at buhay na buhay ang mga kwento tungkol sa mga aswang. At marami silang nalalaman tungkol sa mga ito dahil na rin sa mga magulang nila na siyang maraming karanasan pagdating sa mga aswang. Pinagtulungan nilang magkaibigan na kumpunihin yung nasirang trangka ng bintana at saka nagpa siyang maiga. Pero kahit anong pilit nila ay hindi na talaga sila dalawin pa ng antok dahil sa nangyari. Nang sumunod na araw, maaga pa, ay dumating na dun sa kubo yung may-ari. Naabutan sila nitong nagkakape at agad na kinamusta yung naging unang gabi nila doon. Hindi naman kaagad nakapagsalita sila Carding, at sa halip ay nagkatinginan pa muna sila. Tila alam naman na ng may-ari yung dahilan, pagkat alam naman pala nito ang tungkol sa mga aswang doon sa kanilang lugar. Kaya nang magtapat silang dalawa ay humingi pa nga ito ng pasensya sa kanila, pagkat hindi daw nito sinabi kaagad. At nalaman nilang magkaibigan na yun pala ang dahilan kung bakit pababakuran nito yung malawak niyang lupa, dahil dati pala nitong pastuan niyon. Pero isa-isang nangamatay ang kanyang mga alagang baka hanggang sa tuluyan ng maubos ang mga ito dahil na rin sa kagagawan ng mga aswang. Nagulat naman sila Carding nang marinig ang banggit ng may-ari na mga nang ibig sabihin pala ay hindi lang iyon nag-iisa. Bigla silang kinabahan dahil naisip nila na paano na lang kung bumalik iyon at may mga kasama na. Gusto na sana nilang umuwi at wag nang ituloy pa yung trabaho. Pero nakiusap sa kanila yung may-ari. Marami na raw siyang nilapitan
at inalok na gumawa doon. Pero tinatanggihan siya dahil na rin sa isang rason. At yun nga ay dahil sa mga aswang na naninirahan malapit doon. Sabi pa ng may-ari, marami na rin siyang nilapitan tungkol sa kanyang problema. Lalo na nung mga panahong unti-unti nang nauubos ang kanyang mga alagang baka. Pero kahit kanino niya idulog ay wala siyang makuhang magandang resulta. Kaya ang tanging naisip na lang niya ay ang pabakuran na muna ito bago niya muling lalagyan ng mga alaga, na nangangailangan nga rin daw siya ng mga magbabantay. Pagkatapos mapadiran ang lupa niya at inalok pa niya sila Karding na may buwanang sweldo sila at sagot niya ang bigas at mga kailangan nila sa bahay. Dagdag pa ng may-ari, bibigyan rin niya sila ng kargada bilang proteksyon. Biglang nabuhayan ng loob si Karding nang kanya iyong marinig, dahil mahilig talaga siya sa baril at mahusay din siyang gumamit nito. Sa bahay nga nila ay mayroon siyang disabog na nabili lang niya ng mura sa isa ring kaibigan. Pero sinabi ng may-ari na ang mga baril niya ay lisensyadong lahat, kung kaya wala silang dapat na alalahanin. Sinabi ni Karding sa nagpapagawa na itutuloy nila yung pagtatrabaho sa kanya kung papahiramin niya sila ng baril para naman maipagtanggol umano nila ang kanilang mga sarili laban sa mga aswang. At pumayag naman ito. Kaya isinama pa sila nito sa kanyang bahay at namangha silang dalawang magkaibigan. Dahil mayaman pala talaga ito, pero simple lang kung manamit at mapagpakumbaba. Kung kaya hindi mo agad mahalata. Tag-dalawang baril ang ipinahiram sa kanila ng amo. May mahaba at mayroon ding maiksi. Bukod doon ay binigyan din sila nito ng tag-isang talibong at ipinadala rin sa kanila yung Petromax na ilawan nito para mas maging maliwanag sa loob ng kubo nila kapag gabi. Nanghiram din si Karding at Jose ng iba pang mga kasangkapan na maaari nilang magagamit sa pagsasaayos at pagkukumpuni ng kanilang kubo na tinutuluyan. May naisip kasi silang dalawa. Nagtaka naman yung may-ari sa kanila dahil kahit mga lata at bote ay kanilang pinanguha at dinala doon sa kubo. Nung araw ding yon ay dumating na rin yung mga materyales na gagamitin nila sa paglalagay ng pader sa lupa ng kanilang amo. Pero nakiusap sila dito na kung maaari ay aayusin muna nila yung kubo at yung paligid na pagtatrabahuan nila, na madali namang pumayag yung amo. Kaya habang abala yung mga pahinante sa pagsasalansa ng mga materyales, silang dalawang magkaibigan naman ay abalang-abala sa paggawa ng kubo. Kanila itong pinatibay at nilagyan ng mga pangontra sa aswang. Nilagyan nila ng makabuhay ang paligid nito at nanguha din sila ng mga sanga ng sintores at kanila iyong ilagay sa may bubong. Ganon din sa mga puno na nasa malapit. Habang yung mga lata naman at bote ay kanilang ginamit para pang alarma sa kanila. Naglagay din sila ng mga patibong sa palibot maliban sa daanan, dahil alam naman nilang hindi daraan doon ang mga aswang. At para hindi rin mabiktima yung may-ari at ibang mga tauhan at kaanak nito kung sakaling sila man ay pumunta sa kubo. Sa ginawa nila Karding at Jose ay mahirapan talaga ang mga aswang
na makapasok. Masusugatan muna sila ng maluba bago pa sila makalapit. Kinagabihan ay maaga silang kumain at matyagang nag-abang sa pagbabalik ng aswang. Pero walang nagparamdam. Ngunit hindi pa rin nagbigay ng kumpiyansa sila Karding. Pagkat alam nilang hindi ito titigil hanggat hindi nakukuha ang gusto. Malakas ang kutob nilang babalik pa rin ito at malamang ay tsumitsyempo lang. At hindi nga sila nagkamali. Dahil ng sumunod na gabi, magka alas 9 pa lang ay nakarinig na sila ng malakas na tinig. Pero kanilang ipinagtaka iyon, pagkat hindi iyon tinig ng isang mabangis na aswang, kundi tinig iyon ng isang nasaktan at nagmamakaawa. Narinig nilang humihingi ito ng tulong at may halo ng pagtangis yung pagsigaw nito, kung kaya nabagbag naman ang kalooban nilang magkaibigan. Kaya nagsukbit sila ng baril at talibong sa bewang at kanila iyong pinuntahan. Pagdating nila dun sa butas ay nakita nila ang isang lalaki na nasa edad 60 mahigit na duguan at hindi makaalis dahil sa mga kawayang tumusok sa braso at mga binti nito. Buti na nga lang at hindi ito napuruan sa likod. Nanadapisan lang ito sa may tagiliran. Pero tulad ng nauna ay umaalingasaw din ang masangsang na amoy nito. At walang dudang aswang talaga yung lalaking nahulog doon, pagkat hindi pa tuluyang nanunumbalik ang kanyang mga mata sa dati. Hindi pa man ay nagpasalamat na ito kagad sa kanila at sinabing buti naman daw at pinuntahan nila ito. Nagmakaawa ito sa kanila at humingi pa ng tawad. Nangako din ito na hindi na sila gagambalaing muli, basta tulungan lang siya sa kinalalagyang sitwasyon. Sabi pa nung lalaki, gusto pa niyang makasama ang kanyang asawa at mga anak, kung kaya bigyan pa raw sana siya ng pagkakataon. Nang maramdaman naman nilang magkaibigan na sincero ito at bukal sa kanyang loob ang mga sinabi, ay kanila itong tinulungan at inilabas mula doon sa butas. Kanila pa nga sana itong dadalin sa kubo para gamutin. Ngunit tumanggi na ang lalaki at sinabing kaya na niya ang kanyang sarili. Nagpasalamat na lang ito muli sa kanila at umalis na. Nang sumunod na araw ay sinimulan na nilang magkaibigan ang paggawa sa pader. Lumipas ang ilang araw at gabi na payapa at walang nanggambala sa kanila. Kaya napanatag na rin silang magkaibigan. Pero isang gabi ay nagulat na lang silang dalawa nang may maramdaman sila doon sa kanilang bubungan. Kaya nagtaka sila pagkat paanong nakarating yon sa bubungan. Kinuha nilang dalawa ang baril at inihanda. Sinabihan nila yung nasa bubong na kanila itong pauulanan ng bala kapag hindi umalis. Hanggang sa narinig nila ang impit na boses nito. Narinig nilang nasaktan iyon at hinala nila Karding ay natinik ito ng sanga ng sintores na kanilang inilagay doon. Ang akala nilang dalawa matapos iyon ay aalis na ito. Pero bigla na lang nitong kinahig yung kanilang dingding. Na ginawa niya talaga iyon paikot. Dahil doon ay naisipan na nilang labasin ito. Pero nagulat na lang sila nang tumambad sa kanilang magkaibigan ang dalawang aso na may kapwa mapupulang mga mata na nag-aaway.
Nagpagulong-gulong ang mga ito at parehong mabangis. Hanggang sa hindi na kinaya pa nung isa at kusa na iyong umalis. Matapos iyon, ay umalis na rin yung isang aso pero lumingon pa itong sandali sa kanila bago tuluyang lumisan. Hinala ni Carding at Jose, ayun yung lalaking kanilang tinulungan. At hindi lang sa isang pagkakataon nangyari iyon, na para bang nagsilbi na itong dagdag na bantay para sa kanila. At minsan ay bumibisita din ito sa kanila kahit araw. Hanggang sa naging kaibigan na rin nila ito. Naging maganda at maayos ang trabaho nila Carding doon sa kanilang amo. Natapos nilang matiwasay yung pinapagawa nito. At kalaunan ay kanilang tinanggap yung iniaalok nito sa kanila. Kaya lumipat na doon sila Carding. Isinama na niya ang kanyang mag-ina doon. Ganon din ang ginawa ni Jose. At hinati nilang magkaibigan yung malaking lupa na yun ng kanilang amo para bantayan. May kanya-kanya silang bahay. Naging maganda ang kanilang pamumuhay at umasenso silang pareho dahil na rin sa suporta at kabaitan ng kanilang amo na sila ay pinagkatiwalaan nito kahit sa mga mahalagang bagay. Kaya nung huli ay natanggap din ng mga partidos ni Jocelyn si Carding. Humanga sila sa kasipagan at kabutihan nito. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.